while nag-study ka, meron kang, of course, that is full-time ang Ausbildung or training. Meron kang, while nag-aaral ka, meron kang allowance. Lekker daw, guys. Guys. Dagan lagi nag-unod mo, doy. Ang ako magkagamay ito tag-unod. Schrank gemacht. Ich habe Ja. zwei Dingens krumm Ja. und schief gemacht. Baby, I need somebody to measure that. Because on me, my glasses, I don't know. Aha. Aha. It's a broken. It's a broken one. It's a Brandmeister. It's not really police, no? He's only going to come to secure the place or tell everybody what to do. But there's only a car crash, not a huge fire. So, police job, no injuries. Okay, good. So, hi! Good morning! That is the scene, no? Mag-unbox tayo, guys. Ano, this is the... This is not SIM, there's no SIM. Mag-unbox tayo, guys. Udah? Tadang! May trabaho actually ako, guys. Tapos i-unbox ko to. Kasi kailangan niya talaga ang space. This is what I put. Ang kinuha namin na color is yung black ata, yeah. Ang black kasi may problema sa mayor sa mga pink. Mga phone ko kasi pink, kundi yeah, pink. Dalawa na yung pink ko. Ah, ganito siya. Tada! Pero wala siyang charger pa din. Ang ganda ng pagka-black niya, oh. Ayan. iPhone 13 Black Pro. iPhone 13 Pro. That one is to activate. Ayan, normal ano ng Apple. Yung ano para sa SIM, Is that sticker. here? Ang dami ko ng sticker. At tapos cable na walang charging. Charging adapter. Charging cable lang nandyan. So, ayan. Ayan. Yan lang ang laman. Ang ganda ng pagka-black, oh. Very pretty. Para siyang graphite or something like that. Parang graphite. Ito yung pink. Kasing laki lang sila. Yeah, kasing laki lang sila sa 13. Pero ito, dalawa yung camera na kaganyan. At ito naman yung 13 Pro. Tatlong camera. Ayan. Graphite siya o parang ano siya ba? Oda? Meron siyang plastic. Wala. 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 Yeah, oh. Nakita nyo, guys. I will transfer that all, na? What time now? At 12, guys. Kailangan ko nang umalis. You have enough time, over 1 hour. Das ist ja stimmt. Bestimmt. Nicht. From Otterbox. Ito yung i-change kasi namin, guys. Ito gagamitin ni Mayor. At ito yung gagamitin ko. Of course, ang bago ang akin. And there's another casing. Sadang, ito naman sa akin. So, mag-change kami. Das ist gleich wie letztes Mal. Yeah, but this is black this time. Pauwi na tayo, guys. Hindi ko sure kung gising pa ang mga bata.
Pero sinabihan ko si Mayor na dapat patulugin na ang mga kids para pagdating ko guys makapahuway po ko gamay. Pagod ko kasi uy. Ay. Ang ganda ng panahon uy. Pag summertime walang problema maglakad. Hindi malamig, ang fresh lang ng hangin. Pero pag winter time, impas po ta pag winter time ani. So, dito na ako guys. So, andito na tayo. Wala kung yawi ani. Nagluto na is me. Hi guys, kakauwi ko lang. My God, pagod na pagod ako. Off ako bukas. 2 days ako nagtrabaho ng light shift. And then off ko bukas. Kakauwi ko lang talaga. Ayan. So, ayun. Kanina guys, sa Bon, may nakilala akong Pinay. Actually, last time din binintahan niya ako ng longganisa. And today, may bininta siya sa akin. Ito, siopaw. Ito yung panada. For 4 pieces, 8 euros 50 na siya. Ayan. And then, panada ito ay siopaw. For 8 euros 50. Tikman natin itong siopaw niya. Tikman natin, Alam nyo ba guys, dito sa Germany, sa trabaho, yung uniform, sila yung naglalaba. Mostly talaga sa mga company, sila yung naglalaba. Tikman natin itong siopaw nila. Pasalubong ko ito ng ilay sa kanila. Pero tikman natin, hindi ako makaantay. Ano siya, siopaw, kaatipam. Ewan ko kung may nakakilala sa kanya dito sa Bon. Atipam. Nasa bus station siya, lagi daw. Marami siyang mga suki, mga Pinay. Ayan. Ito naman, empanada. Ayan siyang laman. Maliit lang pero siopaw. Patikin din natin ito kay Mayor. Ayan. Sarap siya. Ketchup ay kulang pa sa ketchup. No. Hindi pa bumaba. Gising pa si Francine. Si Francis, I think, pinatulog ni Mayor. Kaya natin dito. Wala talaga akong plato ba. Kinain ko talaga siya dito kasi tikman ko siya. Tapos, nabrihan naman nato. Nalimot ko dala. Ito ketchup sa McDonald's. Binitbit ko itong naggala kami ng mga bata. So, ayan. Lagyan natin ng ketchup. Masarap siya kung may ketchup. Ang siopaw. Hindi, paninaog sa ila. Hindi niya alam. Andito na ako. Siopaw pa din. Harap siya. Konti lang ang laman. Pero masarap siya. Kagaya ng siopaw sa Cagayan de Oro sa Gaisano ba. Sarap. At saka sa dimsum. Masarap. Pero hindi kasi ako marunong magluto nito. So, yummy na to eh. Napal. Ang busot. Oh. Pagnitan na ito Arizona tea. Nagluto actually si Mayor na dinig ko sa air fryer. Nag-air fry siya ng ano. Harap ka. Ginalawa ko to. Mapunta kasi ako sa trabaho guys. Tapos andun siya andun daw siya lagi sa bus station. And then, 2 times ko pa lang siya nakita dun ha. Tapos kanina, mainit pa to.
Tapos yung bag ko maliit. Tapos wala akong locker pa sa trabaho eh. So ayun, bumili ako ng isang pack for 8 euros 50. Okay na po sa for 8 euros 50. At ito naman empanada. Harap siya eh. Ang tagal ko na hindi nakakain ng siopaw ba. Sarap siya guys. Bukas off ako. Pipilitin ko na makakapag-edit tonight. Para makag-upload ako. Diyos ko, sige, lagi na akong nag-vlog pero lang edit. At tatapusin ko, ay, ang daming ketchup. Tatapusin ko ngayon ang cellphone ni Mayor. Kasi kailangan niya ng space. Yummy. Maliit siya pero masarap. Ang panada bukas ko na to try. Oh, 4 din siya. Magugustahan niya ni Ella. Siopaw. Masarap siya. In fairness. Hindi ako sumaka sa taas. Hindi ako umakyat sa taas kasi I think pinapatulog ni Mayor si Francis, and then pag pinapatulog niya yan, pag pumunta ako dun sa loob, hindi na yun matutulog. Kasi diba meron akong bedtime dito talaga guys sa mga maliliit, 7 PM dapat matutulog na yan sila. Pero I think si Fancy gising pa. So since nag-vlog tayo, pag-usapan natin ang anong pag-usapan natin? Dito, pag nag-Ausbildung ka, Ausbildung is like vocation, is a training or study kanang nursing for 3 years, and then pag while nag-study ka, meron kang, of course that is full-time ang Ausbildung or training, meron kang 1,100 ata yung allowance. So ayun, allowance yan up before tax, and mayroon siyang kaltas after tax, pero at least diba while nag-aaral ka meron kang allowance. So yun, hindi pa ako sumaka, hindi din bumaba si Ella at saka si Francine. Hindi ko alam kung nadinig nila ako na tumating sa bahay. So ayun lang, share ko lang sa inyo some ideas. And for those Filipina na andito sa Germany, A1 lang po yung German ko, and then as long as you know your routine, try nyo mag-apply sa online, sa Indeed ng as a caregiver or as a caregiver. Try nyo mag-apply kasi very in demand ngayon guys ang fliege job or nursing job dito sa Germany. Very in demand talaga siya, ang daming hiring and so on. So try nyo, and then pag pwede kayong mag-practicum. Practicum is like trial. Pwede ka mag-trial lang 1 week, or depende sa chef or depende sa boss mo kung ilang days yung trial mo. Yun nga sa akin, 1 day lang guys. 1 day lang yung trial ko kasi di ba nursing ako sa Philippines guys, kaya meron akong background, so kaya 1 day lang yung practicum ko, and then mayroon akong experience sa Philippines. Pero for you na walang experience, pwede kayong mag-practicum ng 1 week or ilang days ang gusto mo, at then pag na niuyon ka sa trabaho or gusto mo siya or kaya mo siya, ikaw ipag-decision ka, mag-decide ka. Kahit A1 na guys, I swear merong mga hospitals or merong mga senior house or old folks home na tumatanggap kahit yung language mo is A1 lang, as long as you know your routine and you are hardworking and you are really into the job. So yun. So ayun guys. Yan. Some inspiration or para sa inyo, motivation para sa inyo. Just like me, kahit walang kabalintuwang yung Deutsch ko. Pero ngayon guys, sa trabaho, at first week ko nahirapan ako, pero ngayon
okay na ako. Yung ibang mga colleagues ko before, di ba, hindi talaga sila nagsasalita ng English sa akin. Pinaano talaga ako na Deutsch talaga para matuto. Pero ngayon guys, kahit yung chief nurse namin, nag-i-English na siya sa akin, nag-a-adjust siya para sa akin. O di ba? Kasi nagustuhan nila yung how I am. So sila na yung parang natanggap na nila, parang na mas madali nila i-explain pag nag-i-English. So ayun guys, and then for me, I see myself here staying in old folks home because para na siyang family, and then naano na din ako sa mga pasyente, yung mga matatanda guys, parang naano ko na din siya. So ayun, wala na tayong madaming chika. So ayan guys, so that's all for our video. Kumain lang tayo ng siopaw at empanada. Ayaw kong kainin ang empanada guys kasi baka mabusog ako. 1 siopaw lang for the cravings. Maliit lang din naman siya. 1 siopaw lang for the cravings kasi nagluto. Sabi ko nga nagluto si Mayor. Kakain ako with him or I don't know kung ano. Inaantay ko pa siya bumaba. As I say, hindi ako pupunta sa taas kasi I think nagpapatulog siya ni Francis. Gitilawan ila guys. Lami. Lekker daw guys. Guys. Dagan lagi nag-unod mo doy. Ang ako magagamay ra tog unod. Dagan lagi nag-unod imo. Lami no? Lami ang siopaw oy. Tangay ketchup. Di na mohungit si ila kay tan-aw mo guys. Marag siopaw sa Gaisano. Lahi ra siya. Sa siopaw sa Gaisano daghan nag-unod imo day ako gamay ra man kay sulod. Gamay kay sulod tong ako Naa siya per me dito daw, pero magbakasyon daw siya sa 9 until I don't know. Lami ang siopaw oy, empanada tilawan ko tugma. You want more rice? Like, ngain tayo guys. Nein, ich hab schon genug Reis. Thank you. Dankeschön. You marinated it? Nein. Ja. Ella Ich hab did. gar nichts That's gemacht. her flavor. Yeah? Tastes from nothing. Du sollst Maggi da rein tun. Onions she cut and put that there. Yeah? That's why it's burnt. Or the onions are gone. Ich probieren. Ich Du sollst mit probieren. Maggi, das ist so schnell demariniert oder so, wie das heißt. I told you, it's not long enough. No, you put the onion, let's say, in that case. Ja. Ich hab auch jetzt das. Mag ich nicht. No, you didn't. I turned the meat. I've seen what you put in there. It was already burnt by then. That's why there's so little onions. There were more, but you don't see them anymore. They're ashes. Das Brokkoli essen. I have also broccoli. Ich hab schon gegessen. Ah, good. Der ist noch da. Now, why hasn't Jean not? Ich hab das this afternoon. Ich auch und du nicht. Ja, ich habe auch so ein bisschen. Nachmittag. Mittagessen. Eigentlich, ich habe fast alles heute Essen gemacht. Ich habe Brokkoli gemacht, ich habe Nuggets gemacht, ich habe das hier gemacht, ich habe den Reis gemacht und du hast nichts gemacht. Alles du hast gemacht? Doch, Du warst am Schlafen und im Schrank gemacht. ich habe zwei Ja. Dingens krumm Ja. und schief gemacht. Baby, I need somebody to measure that. Because on me, my glasses, I don't know. It's not working. To put it level, eh?